So you don't need to record this because I will be sharing to you this file as soon as I uploaded it in my YouTube channel. Okay, class. So this is an example of a flexural torsional buckling problem. Okay, when you say flexural torsional, I want you to remember that we're talking here of flexure on the lateral direction. So the lateral uh, direction. Lateral or flexional, they mean the same thing. They can be used interchangeably, no? Okay, so first things first. This is a 12. This is the same problem. I think this is WT 12 by 81. So let me check it if it's the same problem. But I think it's the same problem here. Okay, it's a 12 by 81. So parang continuation ito nung first problem a while ago. Okay, so it's a T-section. And when you talk of lateral, tandaan nyo ito, no? Kapag ang buckling nyo, ang global nyo, ang flexure nyo, if your flexural buckling is X axis, di ba X axis yung kanina, yung nag-buckle? Then, your lateral or flexural lateral, okay, it's a flexural or lateral torsional, Y yan. Automatic yan, class. Ha? So, kapag yung flexural mo, Y, yung lateral mo, X. Hindi pwedeng magpareho. Okay? Parang ang ginagawa nung design natin, class, is nakita mo na yung weakness niya dun sa x-axis, i-try mo rin tignan yung weakness niya sa other axis. Kumbaga, you have to check a pair of possibilities in terms of buckling. Automatic na siya. Huwag mo na isipin si X. Kasi X na dito kanina, di ba? X-axis ka na dito. Sa unang problem natin, ito yung nag-govern critical. Pag kumuha ka na ng lateral torsional or flexural torsional, Y na yan, Y. Okay, so, madali, no? Madali na yung formula. Okay, so 78.69, compute mo lang siya. Less than 200, serviceability ito, check mo siya. Okay, by the way, nakalimutan ko ata sabihin, after you compute this, you have to check it for serviceability requirement. Pag lumampas siya dito sa serviceability requirement, ang conclusion mo, class, you failed in serviceability aspect. So, sa actual practice ba, accepted yon? Hindi, no? Sa actual practice, pag nag-fail siya sa serviceability, fail siya buo. Pero of course, nag-aaral pa lang kayo, pag nag-fail siya sa serviceability, tuloy mo pa rin yung strength. Okay? Pero sa actual, wag mo na tuloy yung design mo kasi fail na siya. Parang ganun siya, no? Okay. So, after you get 78.69, which is the actual KY, ko-compute mo naman ngayon, yung kanina kasi FEX yung kinuha mo, ngayon FEY. Yan. Na-substitute mo lang. Pasok mo lang si 78.69 doon, o makakuha ka na. Okay, in comparison, mapapansin mo, class, yung strength mo sa FEY compared dito sa kanina, sa FE mo, ayan. So, kung kukompare natin dito sa FEX, ito yung FEX, di ba? So, 37.44, ito, 46.22, mas malakas yung lateral dun sa flexural.
kanina, yung kanina. Okay? Kaya critical yung x-axis. Pero dahil lateral ang kinukuha mo dito, kinompute din natin yun sa y-axis. Okay, so dito na papasok si shear center, no? So I will discuss to you a separate lesson on how to determine shear center because this is one whole period nung tinuturo ko yung strength of material sa atayan or matagal na akong di nagtuturo nun. Nauubos ko yung isang meeting dun eh, no? Okay, so maybe I will give you a video na lang to study what is shear center. Okay? Para maintindihan nyo. Pero dito sa problem, madali lang kunin yung shear center, class. Ang shear center ng T-section, kukunin mo lang yung gitna nung width nung element mo. Okay? Kung ito yung flange thickness mo, TF, tapos ito yung web thickness mo, TW, hatiin mo lang siya. So, hatiin mo yung thickness at gumawa ka ng line. Tapos, hatiin mo yung thickness ng web, gumawa ka ng line. Yung intersection, yun yung point ng shear center mo. Dali, di ba? So, kaya lang, dapat alam nyo kung bakit. No? So, doon sa separate video ko, I will derive to you what is shear center. Because you have to understand what is shear flow, what is torsion, and using Varignon's theorem lang, you can actually solve for the shear center. Pero lahat ng T-sections, yan yung shear center niya. Dali, di ba? Pero yung ibang section, iba yung shear center niya. Kaya, pag mahirap yung section, mas mahirap kunin yung shear center. Okay? Okay. So, paano natin ngayon kukunin yung XO? So, yung XO, yun lang yung distance from the shear center. Okay? From the shear center to the centroidal axis of the member. So, define natin ngayon XO and YO. Note, XO, YO, distance from shear center to center or centroid of the member. Okay, saan ba yung centroid nito? Tansyahin na lang natin, no? Hindi pala, given pala ito. Sa table mo makikita to. So, yung centroid niya nandito, given yan. Kung titignan mo yan sa table, ito yung Y bar. No? Ayan yung Y bar. Yung X bar mo dito, automatic, X bar is 0. Okay? So, para makuha mo yung XO, ima-minus mo lang yung location ng shear center sa CG. Ito yung CG mo eh. So, 0, 0 siya, 0 ito. Ito naman, Y bar or Y minus kalahati ng TF. Okay? So, tignan natin ngayon. Huwag na tayong humanap sa table kasi binigay na. No? Ito yung values. Yung Y bar mo o Y is 2.7. Yung TF mo is 1.22. Okay, so substitute mo lang. Okay, 0 yan. Ito magiging 2.7 minus kalahati ng 1.22. Ilan siya? So, this is 0.61. 2.7 minus 0.61 will be 2. Tama ba ako?
Y bar 2.7. Oh, tama. This is 2.0. 0.61. Ilan siya? 902. Ayun. Ay, ito siya. No? Chinek ko lang. Tama? So, 0 yung x. 2.09. Tapos, ix, iy, given. Yan. Divide mo ng ag, given. Saan yung ag? It's 23.9. Yan. So, ito yung ating RO. Okay? So, saan mo gagamitin yung RO? Balikan natin ngayon yung formula pag flexural torsional. So, dito tayo sa lecture natin kanina. Okay, for flexural torsional, ano lang yan, one axis of symmetry, equation 4.5. So, kunin natin si equation 4.5. Ito siya. Yan. FEY, blah, blah, blah. Yan. Siya, no? So, nakuha na natin si H kasi nakuha na natin si RO. Alam natin XO. O ano pa yung kulang natin dito? Wala na lang, wala pa tayo. Meron na rin tayong FEY. Wala tayo FEZ. Ayan. So, madali naman kunin si FEZ. Dito tayo. Ayan. FE yan. FE. So, wala naman tayong kailangan kunin dahil given lahat yan. So, ang gagawin mo na lang is to plug in the formula. Okay? So, hindi mahirap pero marami lang formula. Class. Yan. FEZ. Yan. So, you plug it, given, pi squared, E, alam niyan, 29,000, CW, ayun. Okay? KZ, L, given, yan. G, kunin mo lang si G. Asan yung G? Okay, so G is a constant also like E, no? So, dito hindi siya given, pero automatic na to. Pag still, yung G yan. Constant yan, no? Parang yung E natin. Ano ba yung E natin? E is also constant, 200,000. Ay, hindi pala. 29 pala. KSI tayo. Okay, 29. Okay, so AG alam natin, RO alam din natin. So, madali. You can solve for. So, yung computation class, calculator lang ang kailangan dyan. Or computer kung gusto mo mag-program sa computer. Okay, so hindi natatapos dyan yan. So, solve mo yung equation 4.5. Yan, ito siya, no? So, you plug in FEY, kinuha natin una, ito yung kakukuha natin. Again, this is due to lateral torsional, tama? It's the lateral, it's the torsional. Okay, yung Z, yung kanina, yung H nang galing sa XO, YO, ayan, no? O, wala na. Lahat yan, ulit-ulit na lang. Medyo mahaba lang. O, kuha mo na si F. Okay, saan mo gagamitin si FE ulit? So, you will use this on the formula on the LRFD equations. For elastic tsaka inelastic backlift. Yung bell curve, no? Okay, so tandaan nyo yung curve natin gano'n. Ayan, oops. Ayan siya. Ano uli yung limit na to? Yun yung 4.71 square root of E over Fy. Diba? So, ito yun, no? So, para makita mo kung
saan siya nagfo-fall. Okay, so check. Check natin yan. Elastic ba o inelastic? So dito ginamit niya yung 0.44 Fy. Ang gamitin natin yung 4.71, no? Kasi baka sabihin niyo iba, no? So kung hindi kayo sanay dyan, although tama din ito kasi nanggaling lang yan doon. So i-check natin iba, no? So we check it. What is 4.71 square root of E over Fy? Pareho din ito nung kanina, di ba? So, ano yung lumabas kanina? 136. 113 point. May point ba yun? Sakto ata yun, eh. Love. Okay. Yes, please. Okay, so yan din yung basis mo dito. Yun din. So, ngayon, dito ang kinumpare niya yung 0.44 Fy tsaka Fe. Okay? Yung Fe. Yung Fe, yun yung kinuha natin dito. Yung kanina dito, no? So, ito yung Fe natin. Okay, ito. Kasi given na ito kaya madaling i-compare. Pero kung hindi nyo gusto diyan i-compare, pwede rin i-compare dito sa 113. Ano i-compare mo? Di ba yung sinabi ko sa inyo? Dalawa yung ano natin, di ba? KL over R, yung KXL over RX, tsaka KYL over RY. Pareho naman ito, less than ito di ba? Pareho ito is, ano ba to? Less than yung 113. Tama? This is also less than 113. O, saan ka magfo-fall? Dito pa rin, di ba? Less than. Dito ka pa rin magfo-fall. Okay? So, inelastic backlink ka pa rin. Elastic ba o inelastic? O, inelastic. So, ito pa rin ang gagamitin. So, yung FE na to ngayon, yun yung kanina. To. Which is flat. 53.63. Ito. So, yung susunod na step ngayon, okay, naglalag yung internet saglit. Ayan. Okay, so ito ngayon ang gagamitin mo. 50, tsaka 43.63. But 43.63? Will you check this kung may error sa computation class? I think there's only an error on the typographical. No? So, please check this. I think this is a typographical error. Okay? So, kung hindi ito yung mali, baka ito yung mali, no? Pagka-type. Let's check kung makukuha yung 28.59. You have a calculator. Check natin, no? 0.658, 50 divided by 28.59. Okay, so let's check the result na lang after this video, no? So i-close ko lang yung video sandali. Okay, I'll check it after.